Hi guys! Welcome back again sa aming channel and welcome naman para sa mga baguhan dito sa aming channel. If you haven't subscribed in our channel, please do consider subscribing. Please do like this video, share to your friends, and do comment down below para sa mga katanungan nyo. Don't forget also guys to visit our page on Facebook kasi doon ako nagsasagot ng ilang mga inquiries nyo or katanungan nyo regarding sa aming mga presyuhan sa aming mga sisiw. So yan na nga guys, yung ating video for today ay magbubunot kami or lilinisan namin yung mga Carabao grass. Kung maalala nyo guys, nagtanim kami ng mga Carabao grass. So ngayon, i-update ko kayo doon kasi nga guys, lumago na sila. Kailangan nating magbunot ng mga ilang damo na hindi kaaya-aya kasi nga guys, yung iba na Carabao grass natin na kakatubo lang is natatabunan, which is hindi maganda since kailangan ng Carabao grass natin ng enough sunlight. Yung iba kasi guys nalalanta kasi nga since yung shed ng mga damo na matataas na, doon nag-fall sa ating Carabao grass, so kailangan namin yung bunutin. Pero aside from that guys, i-update ko kayo. Nga pala yun yung last video natin, nag-release na kami, nag-start na, pero depende pa rin guys kasi nga iba-iba yung date ng pag-hatch ng aming mga sisiw. So, yung pag-release namin guys is iba-iba din. Sa mga nag-aabang sa aming Belgian guys, ayan, magpo-post na lang ako sa aming Facebook page. Doon na lang kayo mag-abang. Papakita ko na muna sa inyo for the meantime yung ating mga sisiw, ilang mga sisiw. Saka tayo magbunot sa likod kasi nga i-update ko kayo sa aming Carabao grass guys. Siguro mga nasa 1 to 2 months ago na nagtanim kami ng Carabao grass. And nga pala guys, masingit ko lang yung aming incubator guys. Ito yung incubator kasi namin. Napakalaki kasi nito guys. Nagpa-function na siya actually. Meron na siyang digital na nalagay namin na, ayan, eto. Ayan, pasensya na kung medyo madilim. Naglagay na talaga kami ng thermostat na digital. So far guys, eto, hindi pa namin ginagamit pero na-install na namin. And then, na-check na din namin. At the same time, na-try na din namin siyang i-on. Ito nga pala guys, na incubator is inspired doon kay Dexter's World, kay Sir Dexter. Ayan, hindi pa namin siya nagagamit. Actually, ang tagal na nito. Pero ayun, nasingit ko lang guys. Siguro sa susunod guys, bibigyan ko kayo ng tour or a little info about this incubator kasi napakalaki ng capacity nito guys. Siguro nasa 2,000 eggs yung kaya niya ma-accommodate kasi meron siyang 10 tray. And then each tray, kung hindi ako nagkakamali, meron siyang 200 eggs na pwedeng ilagay. Sa susunod ko na lang din to i-tour sa inyo o ipakita talaga yung kabuuhan ng ating incubator. So ayun guys, punta na muna tayo sa baba at papakita ko na muna sa inyo yung mga sisiw. Yung aming Belgian, ayan, ayaw niya. Sige, appear, Gigi, appear. Other po. Okay. Kane. Kane. Bye-bye. Ayan siya. How much is this, G? Okay, ito. Ito. Okay, ito. Again. Okay, appear. Oh, ayan na si Gigi, guys. Nagpapakit siya kasi akala niya isasama natin siya sa labas. Ayan. Hindi ka isasama kasi medyo madumi sa labas and then ayaw natin magsakit si Gigi. So, dyan ka na muna, G. My love, dyan ka muna ha. Ayan. So yan guys, iwan natin si Gigi doon kasi hindi pwede dito sa labas si Gigi since prone sila, yung mga hybrids na aso ata. Prone sila sa mga anong virus dyan na tawagin nila. Specifically yung parvo. So, ayan, papakita ko na muna sa inyo yung ilang mga sisiw and then yung ilang mga konting updates dito sa aming yard. At saka yung main update din natin ngayon guys, yung mga Carabao grass nga namin. So yan, papakita ko na muna sa inyo. Bago sa mga sisiw, eto, update ko lang sa inyo yung mga Belgian breeders namin o yung mga Belgian na materials namin dito. Si Cookies and si Cream guys is nangingitlog na silang dalawa. So, nasa breeding pen sila. Ayan, eto na breeding pen. Tapos kasama nung Belgian din na binili namin. Sinabi ko sa inyo na galing pa siyang Jensen tapos dinala sa Davao and then bago namin nakuha. So, ayan yung ating mga shamu guys na babae na Belgian. Ayan. Yan si Cookies. Eto guys. Tapos ayan si Cream. So, aside sa mga sisiw namin na napisa na nila, sa ngayon, nangingitlog na ulit sila. So, yan yung kinaganda guys kapag nag-incubate tayo. Yung nandito sa amin guys is buhangin lang yan. Ayan yung aming Belgian dito na lalaki guys. Nung dumating siya dito, nasa 2 to 3 months old etong lalaking to. So, sila yung on-breeding dito guys sa breeding pen natin. Ang dalawang babae tapos isang lalaki. So, hindi rin sila in-breeding guys sa magtatanong kasi nga itong lalaki namin is binili talaga namin galing doon sa Jensen.
So ayan guys, ilan lang yun sa mga materials namin na on breeding this time. Marami pang iba guys, pero ayun, example ko lang muna din sa inyo yung batch na yun or yung mga pairing na yun, yung mga Belgian Shamu namin. Kasi ayan, hindi ko na lang din sila iisa-isahin, siguro sa mga susunod na video ulit. Papakita ko rin sa inyo yung mga CCU natin. Since doon sa last video namin guys is nag-deliver nga kami. Again guys, baka may magtanong dyan or may mag-comment dyan na nag-deliver kami. Yung bumili kasi sa amin guys is dito lang or taga dito lang din sa amin, kaya capable kami for delivery. Kung dito lang din sa amin sa Kidapawan, kung outside Kidapawan kayo, medyo mahirap guys. Ayan na nga guys, update ko kayo dito guys, mga Shamu Asil to kadalasan dito. Ayan, eto mga Shamu Asil to guys. So soon to release na rin to. So abang na lang talaga kayo sa Facebook guys, kasi iba yung timeline natin dito sa YouTube since ini-edit ko pa. So kung minsan nagiging delay or late yung ating pag-upload, update din kami sa aming Facebook page since real time yung mga post namin doon. So eto yung mga next batch na i-release natin. So ayan guys, abang-abang kayo again doon sa ating Facebook page. Masingit ko lang kung ano yung patuka namin sa aming mga day old chicks. Eto guys, Integra 1,000 to. I believe meron din Gallimax guys, or yung sa Pilmico na product. Meron din silang ganito kaliliit na butil since maliliit pa naman yung mga tuka nila. So kailangan natin ng maliliit din na pagkain para sa kanila. So eto, binibigay siguro namin to until 1 month old. Tapos pagkatapos niyan is Gallimax 2 na yung ginagamit namin until market. Nandito na tayo sa ating brooder area. So nandun nga pala si partner, naglilinis kasi siya or nagpapalit siya nung ipa. Disclaimer lang, kahapon pa namin to nalipat. So ayan guys, buksan natin. Ayan, bago lang itong transfer guys, kahapon lang ata ito na transfer ng hapon. Tapos umaga ngayon. So eto naman yung status nila dito. Ayan yung iba kumakain, tapos yung iba naman dito is nagkakalkal. Ayan, may ilaw tayo guys. So ayan yung iba dito guys. Oh, merong isa na napakaliit talaga. Pero ayan, nagbe-blend naman din siya. Ayan, nakikisama din naman siya kahit papano. So okay lang yung CCU na yan. So ito yung ginagawa namin guys. Every 2 days, nagpapalit kami ng ipa dito sa aming yard. Nag-e-explore sila sa kanilang bagong kulungan since yung iba dito guys is doon lang sa kabila. So, sa napansin nyo guys, nung mga nakaraang buwan is hindi kami naglalagay sa brooder since sasabi ko din doon na medyo mainit. So, ngayon guys, etong panahon namin dito ngayon, siguro apat na araw na siguro na ganito or 3 araw na kung minsan umuulan tapos umiinit naman din agad-agad, so hindi namin matansya yung panahon. And most of the time din guys, umuulan talaga siya or umaambon siya guys, kung kaya ayan, nilagay na lang din talaga namin sa brooder yung aming mga alaga to keep them warm kasi nga guys, yung panahon talaga napakalamig para sa kanila. And as you all know guys, wala na silang nanay, so kailangang mainitan yung katawan nila sa panahon na ganito na medyo malamig talaga. Ayan, nakapaglagay na siya ng bagong ipa. So, ayan guys, yung iba is nagsa-start na silang bumaba. Ayan. Kapag bago kasi yung ipa guys, talagang excited sila since meron pa yung iba na may mga bigas pa. So, ayan, kinakain kasi nila yan. Kaya ayan guys, nagsibabaan na sila doon galing sa loob. Ayan yung ginagawa nila guys kapag bago yung ipa. Napakaiingay nito since kakaskas talaga sila. Disclaimer nga pala guys, mga native po ito. So, ganyan yung ginagawa nila guys kapag bago yung palit na ipa or yung rice hull. Napakaingay talaga nila guys kapag ganito kasi nga nagkakalkal sila. Yung iba meron pa mga bigas-bigas. Yeah, yan yung kinakain din nila. So ayun na nga guys, yung mga native namin dito, ayan, nandito lang sila sa isang brooder. Pinagsama namin sila guys kasi ayun na nga, nakita nyo naman din kanina. Yung ilan Shamu Asil natin kasama ng mga ibang pure din natin is pinagsama din namin. Para din guys, matutukan namin yung mga Shamu namin. Kung kaya ayun yung ginawa namin. Yung iba din na Shamu guys is matatapang. So yung ibang native is nadadamay lang sila. So kawawa naman guys kung mangyari yun. Kaya ayan, talagang separate namin sila. So nandito naman tayo ngayon guys sa likod ng aming area or sa likod ng yard namin, likod banda. So ayun, kung makikita nyo or kung matatandaan nyo guys, ito yung ginawa namin siguro mga nasa 1 month ago na rin or let's just say 3 weeks ago. Ito yung mga pinagagawa din namin dito sa aming yard. So ayun guys, pinagbibreedingan na namin yung kabilang part nung aming mga EUG naman. So ayan, masingit ko lang din. And then dito naman sa part na to is yung mga Oshamu namin or nila Apollo. Tapos yung iba naming mga giant breeds dito. So ayan naman sila guys. Oh, nandyan sila sa gilid lang. Ayan, ayan si Apollo. Kasama nung ating babae na si Tamsi. So siya lang yung nandyan. Papakita ko na muna din sa inyo yung mga Carabao grass guys. Kasi kahapon din nagbunot na ako. Kapag nakapag-propagate na tayo dyan din na marami is hindi na yan din sila basta-basta mamamatay. Gumawa ako ng gate na maliit lang.
para lang may makapunta tayo dito sa Carabao Grass. So, ayan, yero lang siya guys kung maririnig nyo. Ayan, pasok tayo. Tapos, ayan, hindi ko na siya pinataasan guys since baka si Apollo kasi guys isumampa o baka pumunta siya dito sa Carabao Grass natin tapos ubusin niya, napakasayang naman din. Ayan guys, marami na talaga siyang damo pero hindi lahat yan is Carabao Grass. So ayan yung sinasabi ko na kailangan nating bunutin or kailangan kong bunutin ngayon. Kahit pa konti-konti lang, at least makuha lang din natin yung mga ilang matataas na talaga. So based on our research din guys, yung Carabao Grass is mas maganda na natatamaan talaga ng araw. Mas madali din daw silang dumami and then kumapal kasi nga dahil dun sa init. So ayan, magbubunot na muna tayo guys, or papakita ko na muna sa inyo yung sinasabi kong maliliit na similya. So ayan guys, tulad nito guys, kukunin natin to. Tapos itong mga ganito pala guys is ito yung magiging parang bagong similya or bagong tutubo sa palibot ng ating tinanim. So ito guys, papakita ko sa inyo yung example. Ito guys, ayan, ito ay Carabao Grass na. So ito, kapag natabunan to ng isang malaking damo, hindi sila tutubo ng maganda guys since yung damo is natatabunan yung ating Carabao Grass. Tulad niyan guys, wala na silang mga damo sa gilid since nakapag-una na ako kahapon. Doon banda is hindi ko pa nakuhanan ng damo. So ito yung gagawin ko ngayon. Nga pala, nagtanim din si partner ng kangkong, pang adobong kangkong, ayan. So magsa-start na muna ako magkukuha ng mga ilang damo-damo guys para ayan, makita natin mamaya yung ganda ng ating mga Carabao Grass. So ayun guys, medyo umaambon na naman, pero ito na yung progress ko guys. Ayun, nasa likod si partner, nagtatanim siya ng mga kulang na spots na hindi namin nataniman nung nakaraan. So ayan, ipapakita ko na muna sa inyo for the meantime kasi ayan guys, umaambon na naman. Pangit talaga yung panahon sa amin dito ngayon. Kaya nga din, sabi ko kanina, yung mga sisiw namin is nilalagay namin sa aming brooder. So medyo malakas na. Ayan, papakita ko na muna sa inyo guys. So ayan na yung ginawa ko guys. Ayan, kung makita nyo talagang yung iba na Carabao Grass is nagpa-pop up na. Compare naman dito guys, ayan, napakarami pang damo. Ayan, kailangan pa namin yung bunutin. Tapos si partner naman doon is nagtatanim ulit ng mga spots na kailangan pang punan. Ayan, so ito yung mga ginawa namin guys. So ayan na yun kanina guys, hindi na ako nakapag-video din talaga ng full para ayan, matapos din namin agad-agad. Tapos ayan guys, umuulan na naman. Ayan, napakapangit ng panahon. O, pasensya na, medyo umulan na talaga. So, papasok na muna tayo sa loob ng bahay. A few moments later. Ayan guys, nandito na kami sa loob ng terrace. Ang pangit ng panahon dito sa amin guys. Ayan, medyo umaaraw na umaambon. Manananghalian na kami, tapos balik kami mamaya guys. Bye! Kakatapos lang naming mananghalian at sana naririnig nyo rin ako kasi guys, sa kapitbahay namin merong nagbi-joke. So eto na nga guys yung ating shoutout for today. Shoutout kay Prince and Ano Channel. Shoutout din kay Jamanuk TV. Shoutout din sa iyo Delpong Halang from Basilan Province. Also kay Martha Jose from Saudi Arabia. Shoutout din sa iyo Jeff Striker Vlog from Riyadh. Also to Chomeng, to Joras Katwiza, shoutout po sa inyo. Shoutout din sa iyo Sir Tyrone Castronuevo. Shoutout din sa ating kababayan na galing sa Kidapawan City na si JC Kaadyang. And finally, shoutout sa iyo Pestañas Diangco. So ayun yung ating shoutout for today guys, at yun lang yung ating munting video for today. Sana again naririnig niyo talaga ako. So ayan, sana din hindi tayo makopyright. If you haven't subscribed again in our channel, please do consider subscribing. Please do like this video, share to your friends, and do comment down below para sa mga katanungan nyo. Don't forget also guys to like our page on Facebook. Again guys, doon ako nagsasagot kung meron man kayong mga inquiries regarding sa aming pricing, sa aming mga sisiw, and kung ano man yung mga personal questions nyo or katanungan in terms of pagmamanukan. So ayun guys, thank you again for watching guys. Hope you like our video. Please do good everybody kasi meron pa rin COVID. Goodbye guys and peace out everybody!